Wala mga kaaliwang nakailis yung battery yung taon may ani. Naunsa naman yung taon ni. Problema kayo mong driver Rio. Kailis yung taon mga kaaliwang, kailis yung taon battery. Gikawat man sa mayong kamot. Mga idol, susad kayo mga idol kay Miss Stress pa makabiyahe. Nabtan nun may alas 6 ani. Sa city naman gani. Alas 7 na di ay. Unang goal kayo ang kuha na to dire, driver. Oh, what's up sa? Si pangalan ni, shout out lang day kay Juan, kamong driver si Mr. Suave. Og mo ni pod ang amo ang sponsor sa Sibisyo. Si George Bugwak. Ano mong kinaka-crossgun nga ay mo kabalaka busing. mga lodi kay nadaot ra may gapon sa Wayalin. Nadaot rin daw sa Wayalin Lods. Naulian naman yung driver rin. Action may kabalaka ganina Lods kay palagi. Imbis mo pa-start na sa sakinan kay mo paandar. Para mabumba nga city. Naunsa naman tao ni nga wa na makaandar kay kuha man ding battery dire. Lods oh. Aktor daw way director. What's up mga kaliwang? Kumana yung taon may karga sa mong Rizal. Karon bagyan mi na human, wa pa kabot deliver. Ako okay, kaya yung driver oh. Aktor way director. Nagluyang kaliwang oh. Awan, ganado kasi angkol oy. Okay kayo. Grabe, kub oy oh. Kub. Abot patungga ng isi. Guys, hindi ni kita ngaliwang oh. Kundan sa biyahe. Ting kapuya yung taon guys. Pertani. Karga rin tag Rizal ni guys. So time pa. Pupalit ka ron og cloud 9 tindahan. Okay. So paadto na tawag tindahan natay paliton pero para maka krabon ron. Kinahanglan. Muni na atay cloud 9 diri oh. Kit na butaron. Cloud 9 lang. Kit mga liwang kay kuno biyahe kapoy kayo. Kit tag chocolate. Wa na paak nang liwang oh. Abrihan na chocolate. Oh, paibog pa. Okay, kaon nang liwang. Kaon kay ngaliwang. Gutom gugunan pag biyahe. Man lang matambalan gamay daw. Kagi nga liwang ba. Kuyaw kay nakakaon oh. Napay pa. Patandok-tando pa. Okay daw kayo daw. Lami daw kaya cloud 9 no. Try daw ko nagpaak be para mo bilib jud ko si mo ha. Be, ada ko apog hangkab uy. Hurot ang isa ka kuanon sa silupin. Disubdan sa chocolate. Wala pa pang singisi. Watching mga liwang. Mauna ni nga video. Kaganina ni na hitabo. Yun ang mga trader. Nakikita yung mga trials yun. So, salamat. Unda, supportahan ko ninyo sa atong YouTube channel, Aliwang TV. Sige. Salamat guys. Bye-bye.